mapalad ang bumabasa ng salita ng hula. Mapalad ang nakikinig at tumutupad. Mapalad ang nahahapis at sila ay aagiwin. Mapalad ang nagugutom at sila ay bubusugin. Ang magtiis hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Ang magtiis. Okay, sige. Siguro isang tanong pa, kapatid na Fernan, ano? Ang sabi po rito, ang tanong po ni J.R. Santos, tanong ko lang po, paiiraling pa po ba ng ating Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin ng paghukom? Yun ang tanong, kapatid na Fernan, kung papairaling pa ba ng ating Panginoong Diyos ang kanyang pag-ibig sa araw ng paghukom? Ano po ang magiging tugon natin dito, kapatid na Fernan? May panahon, kapatid na Aldrin, na isinasara ang pinto ng awa. Yan, opo. Oo. May panahon ang pinto ng awa ay isinasara ng ating Panginoon. Tulad halimbawa ng binabanggit sa aklat ng Kawikaan, talatang kapitulo 1, yan, talata ay 20, umpisan ko sa 24. Siguro lalagay ko muna sa screen, ano? Kawikaan 1:24. Ayan. Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi. Tama yan, no? Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi. Aking iniunat ang aking kamay at walang nakinig. Ito na yung panahon, kapatid na Adrian, na bukas pa ang pinto ng awa. Yung pangangaral ng Ebanghelyo, yung pangangaral ng kaligtasan, ipinag-aanyaya pa. Kaya lang, sa pagtanggi ng tao, samantalang iniunat niya yung kanyang kamay, walaan niyang nakinig. Walaan niyang nakinig. Ano sabi sa talatang 25? Kundi inyo anyang iniuwi sa wala ang buong payo. Sabi ng Panginoon, huwag kang kakain ng dumal kasi susunugin ka. Payo yun di ba? Sabi ng Panginoon, sundin mo ang aking utos. Payo ng ating Panginoon yun Kasi, sabi ng Panginoon, manampalataya ka. Payo ng ating Panginoon. Pag hindi ka manampalataya, masusunog ka. Ayaw ng tao. Iniuwi sa wala ng tao yung payo ng ating Panginoon. Kaya sabi sa 25, hindi ninyo inibig ang aking saway. Kaya ang Biblia kompleto, kapatid na rin, may payo, may pagsaway ng Diyos. Kaya lang ayaw ka eh. Ano sabi ng ating Panginoon, pag dumating na ang takdang panahon ng close of o yung pagsasara ng pintuan ng awa, ano sabi? Ako naman anya ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang inyong takot dumarating na parang bagyo at ang inyong kasakunaan dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis dumating sa inyo, talatang 28, kung magkagayo'y tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. Napansin mo, kapatid na Adrian? Pag dumating takdang panahon na yan, marami na talaga tatawag sa Panginoon Marami ng tao hahanap sa kanya. Kaya sabi ng Panginoon, hindi na ako anya sasagot. Kahit anong hanap nila sa akin, hahanapin nila ako masikap, hindi na nila ako masusumpungan. Bakit? Sarado na pinto ng awa. May panahon na bukas ito. Bakit hindi sa panahon yan sila magsilapit sa Diyos? Bakit kung kailan nararanasan na nila ang apoy, saka sila lalapit sa Panginoon? Ang ating Panginoong Diyos, kapatid na Aldrin, isang matuwid na hukom, hindi isang konsentidor na Diyos. May paglalapat ng parusa at may paglalapat ng pagtanggap ng kaligtasan.
Oh, kaya sabi ng ating Biblia, hindi ko nababasahin dahil wala na tayong oras eh. Ngayon ang panahon ng kaligtasan, kapatid na Agrin. Hindi sa panahon ng paghuhukom. Oh, yung panahon ng paghuhukom, paghuhukom na yun eh. Yan. Kaya sa panahon tayo inaanyayahan ng Diyos, kapatid na Agrin at mga kababayan. Oh, tayo ay huwag nang magdalawang isip na lumapit sa ating Panginoon, sumampalataya, sundin ang lahat ng kanyang tagubilin upang sa araw ng paghukom, hindi puot ng Diyos ang ating makamit, kundi buhay na walang hanggan. Ayun, dahil dyan, bilang dagdag sa tanong ng kapatid na J.R. Santos, bilang pahabol po, dito po sa 2:13 habang bukas pa, no? Sabi po sa 2:13 ng Santiago, sapagkat ang paghukom ay walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa. Hindi mo pinagpakita ng awa ang iyong sarili, hindi ka rin pagpapakita ng awa ng Diyos. Eh, sino po yan? Dito po sa 2:8 ng Roma, kapatid na Fernan. Datapwat ang sa mga panaaway at mga hindi nagsisitalima sa katotohanan, kundi bagkus nagsisunod sa kalikuan, ay ang kagalitan at kapuotan. Yan po ang susunod sa inyo, hindi po pag-ibig. Kaya kapatid na JR, napakaganda ng iyong tanong. Subalit wala na tayong oras, hindi po pag-ibig ang sasa kanila, yung ayaw kumilala sa mga tumawag ng ating Panginoon gaya ng teksto na inyong binasa, kapatid na Fernan. Tinatanggalan ninyo, may sinasawalang kabuluhan ninyo ang Sabat at ang mga karumal-dumal. Eh sabi po, darating ang panahon, kagalitan at kapuotan ang sasa kanila. Oh, madagdag ko muna, kapatid na Arlene, bago mo tapusin ha. Kasi kung bakit may lumalabas na mga ganyang tanong, sapagkat mayroong mga palyadong mga ngaral ngayon. Ayun. Ang panahon natin ngayon. Nang sabi nila, kahit na raw hindi ka sumampalataya, pag dumating ang Panginoon, no, yung apoy na susunog sa iyo, apoyan niya yun o alaban niya ng pagmamahal ng Diyos. Apoyan niya yan ng pag-ibig ng Diyos. Hindi ka masasaktan. Kumbaga, sabi nila, yan yung last embrace sa'yo. Parang huling yakap sa'yo ng ating Panginoon. Huh? Yung apoy na yun, hindi anya literal na apoy, kundi alab ng pagmamahal ng Diyos. Hindi ka rin masasaktan, kapatid na Alvin. Dahil mahal ka nga ng Diyos eh. Ibig sabihin yan, papatayin ka lang ng Diyos, naaalisin sa'yo yung pakiramdam. Oh? Alam mo, kapatid na Aldin, yung aral na yan, doktrina ng Diablo yan eh. Oh? Biro mo sabi ng Biblia, susunugin ka eh. Oh? Magpapapalahaw ka pa nga eh. Ngangat-ngatin nga ng tao yung kanyang siko, di ba? Magnangalit yung kanyang ipin, tapos sasabihin ninyo. Ha? Yung apoy doon, yung alab doon, alab ng pagmamahal ng Diyos yun. Hindi, alab yun ng puot ng Diyos, kapatid na Aldrin. Oh, talagang tutustain ka dyan. Oh, yung ganyang theology, ang tawag niya replacement theology, yung ganyang aral ng mga palyadong mga ngaral ngayon, ibubulid lang kayo niya sa kapamakan. Oh, tinuturuan lamang kayo na kahit na hindi kayo sumampalataya, di kayo mapaparusahan. Di ba yan ang ini-inject niyan? Oh, kahit na di ka sumampalataya, kung di ka maligtas, di ka naman masasaktan pag ikay pinatay. Yan i-doktrina ng Diablo yan. Ang Diyos ay Diyos ng hukom. Oh? Kung paanong ang Diyos ay nagbigay ng pag-ibig, huwag nating kaliligtaan. Siya rin ang huhukom sa atin. Kaya mga kababayan, mga kapatid, manatili tayo sa doktrina na itinuturo sa atin ng Panginoon sa mga aral ng Biblia. Huwag kayong papanig doon sa mga replacement theology na naglilitawan ngayon, kapatid na Adit. Kung gusto ninyong mapabuti ang inyong buhay pananampalataya. Ayan, wala na po tayong oras. Salamat, kapatid na Fernan. Mapalad ang bumabasa ng salita ng hula. Mapalad ang nakikinig at tumutupad. Mapalad ang nahahapis at sila ay aaliwin. Mapalad ang